ay hatid sa inyo ng Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe, change your drive.
Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabigsang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Baba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Magandang hapon po sa ating mga karehiyon. Narito na naman nga po ang balitaan at makakasama niyo po kami ni Kuyang Paulo sa loob ng 60 minuto. Kumusta po ang naging Pasko, ang inyong naging holiday? At isang hindi nga po maganda-gandang holiday ang kinarap ng ilan sa ating mga karehiyon dahil nga po sa nangyaring road crash sa Lubao. Maya-maya po ay bibigyan tayong detalye ni Kuyang Paulo. At sa iba naman po, sa karamihan sa ating mga kababayan, isang mapayapa at mapagpalang Pasko naman ang kanilang kinaharap dahil nga nagbukas na po ang ilang simbahan at naibalik na nga ang mga katulad na pre-pandemic activity gaya na lamang ng simbang gabi. Mula po dito sa CLTV 36, binabati pa rin po namin kayo ng isang masagana at mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. Ngayon po narito na ang mga malalaking balita dito sa CLTV 36 News Balitaan. Holiday sa bahagi ng Lubao at balita ko nga yung ilan sa ating mga kababayan dyan ay magbibigay lamang o magpapaabot nga ng regalo sa kanilang mga mahal sa buhay. At ito naman po no, yung Pampanga, tatlong araw ng COVID-19 dito sa Pampanga. At maging sa buong Pilipinas. Kaya po pinapaalalahanan pa rin ng lahat no, na wag munang lumabas kung hindi naman essential o mag-ingat pa rin at magpabakuna dahil ang bakuna pa rin po December 24 ay gumaling na po yung kanilang
huling pasyente na mula sa Barangay Pampang. Pero ayun nga, ayon sa local IATF, patuloy pa rin yung kanilang vaccination drive, lalong-lalo na yung mga barangay vaccination, maging yung mga Vax on Wheels nga po, no? At si Kuyang Paulo, may mga tinutukan din siya na ibang vaccination na area at ibang mga lugar na ginawa ring vaccination area. At maya-maya ay makakasama pa natin siya at makapagbibigay nga siya ng mas marami pang detalye kaugnay dyan. At para naman po sa ating mga kababayang OFW, isang magandang pamaskong handog po ang hatid nga ng pamahalaan dahil ang panukalang batas na bubuo sa Department of Migrant Affairs nakatakda ng lagdaan. May makakasama natin live si Daniel, at sa lahat ng mga nakasubaybay sa CLTV balitaan, itong pangyayari dito sa bayan ho ng Lubao ho ngayon na pumupukaw ho ng atensyon sa maraming netizen na nakapanood sa atin na live, kanina lang dito ho nga sa road crash. Sa kasalukuyan, Kuyang Rainiel, nandito ngayon tayo sa ilang medical facility na nakaantabay tayo dun sa mga kababayan natin na nabiktima. Sino tong mga to? Yung mga nasa kondisyon na critical, Kuyang Rainiel. Dahil itong Lubao District Hospital, hindi kaya yung sitwasyon ng mga kababayan natin na nakasakay dun sa minibus nitong Road Line Transport Service Cooperative, Kuyang Rainiel, na may ito yung mismong nakatama nakahagip dito sa dalawang behikulo, patay na rin dun sa mga nasa waiting shed. Ito ho yung idinala sa JBL at ating screen, kung pwede nating ma-roll yung kopya ho nung CCTV camera ng barangay para higit na maunawaan ho nitong mga nanonood sa CLTV News kung paano ho yung senaryo. At meron din ho tama ka kami... dyan, Kuyang Paulo, no? O paano nga ba nagsimula itong road crash na ito? Ano ang pinagmulan? Ano ang naging ugat, Kuyang Paulo? Yeah. Footage ng drone shot para yung higher perspective, na makikita nyo rin ho na itong kalsada ho na to, roadworthy yung kalsada, pati ho yung mga sasakyan, partikular na Kuyang Rainiel, itong mga PUV, ito binabanggit natin ng mga minibus na nagpaparot pa rito dito sa Pampanga at Bataan. Sa kuha ho ng CCTV, mga kaibigan, makikita ho ninyo bagamat ito ho malabo, pero naaninag ho, mga kaibigan, na bago ho ito tumama dun sa waiting shed, Kuyang Rainiel, pagpaumanhin ho ninyo kung hindi ho ninyo gaano hong ma-appreciate yung video, pero bahagi noong parte ng kaliwa ng video, Kuyang Rainiel, naaninag natin at sumapol doon sa isang behikulo sa kanilang mga kaanak. At isa pang behikulo, Kuyang Rainiel, itong Kawasaki Barako motorcycle, na ito'y nakarehistro naman kay Albert Manansala. At yun naman hong minibus na kung saan ang nagmamaneho naman ho dito, mga kaibigan,
itong si Orlando Bangit, ha, ng Roadline Transport Service Cooperative, Kuyang Reniel, na may case number na 29 ng kuryente doon gumuho, no, napatumba, gawa ho nitong napakabilis ho na minibus, at base na rin Kuyang Reniel dito sa initial na investigasyon pala ito Kuyang Reniel, na binabanggit sa atin ni Lubao Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Javier, mula ho dyan sa Bataan, sadya na raw mabilis itong bus na to na nagpipick up ng mga pasahero, at dahil yung kahapon, yung senaryo sa Jasa Road, Kuyang Reniel, dahil holiday, hindi madalang laang sasakyan, matulin, Nabase na rin dito sa mga nakausap natin na survivor, mga kaibigan, ito hong mga lulan ng minibus na sina Fredo Dolde at Marlon Rama, panansya nila, Kuyang Reniel, tumatakbo daw ito ng higit 60 km per hour. Kuyang Paulo, nabanggit mo na may mga survivor na nakapagbigay sa iyo ng kanilang account, no? Yung mga storya na nangyari kahapon. Noong mga panahon na iyon, wala ba silang napansin na nakikipag-unahan ba ito sa kapwa? Daw niya yung tila baga naghahabol ho sila ng kota. Hinto at sasakay at talagang punuan, standing pangaraw yung sitwasyon ng ilang mga commuter doon sa loob ng minibus. No? At panong minibus, pansin niya na todo tapak ito sa kanyang preno, pero itong driver Kuyang Reniel talagang wala nang nagawa kundi itama dun daw sa rampa ng kalsada, na alam naman natin Kuyang Reniel, yung rampa ng kalsada, ayan, makikita kung mairo-roll din natin, mga kaibigan, makita ho ninyo sa aming drone shot ng CLTV News, yan ho'y may kalapit na gasolinahan, at hindi kalayuan din yung komunidad dyan, Kuyang Reniel, at yung mga nagtitinda ng halaman dyan sa gilid, yan ho talaga yan ho yung mga establishmento Kuyang Reniel na malapit do sa pinangyarihan nitong insidente. At Paulo, nabanggit mo kanina, na parang patong-patong na nga yung kaso nitong driver dahil yung sa sinabi pa lang ng mga survivor na may standing ovation na ay tila overloading na ito, overcapacity na. Paano ang magiging sistema dito? Prangkisa? Nakausap na ba ang bus company, Kuyang Paulo? Kuyang Reniel, ayon na rin kay Atty. Teresa Magtoto, ang Chief Transportation Officer ng LTFRB Region 3. Meron sa ilalim daw nitong prangkisa, itong Roadline Transport Service Cooperative, ay meron daw 18 units ng minibus itong tumatakbo na may rutang Balanga to City of San Fernando. At base dito sa ibinaba nilang preventive suspension order, kailangan mo nang sumailalim sa roadworthiness test at sagutin nitong kumpanya itong mga nabiktima ng kanilang isang bus unit, Kuyang Reniel. At binabanggit din itong LTFRB, kailangan sumailalim talaga ito sa roadworthiness examination ng LTO.
Pero isa rin sa ating pinakikitunguhan ngayon, Kuyang Rainiel, yung financial assistance mula dito ho sa mga pamilya ng nasawi. Yaan man ho sakay nung bus at gayon na rin ho yung mga nadamay mula naman ho dun sa ilang pang behikulo na involved po dito sa aksidente. Pero initially, Kuyang Rainiel, ang naririnig natin, may prangkisa ho ito. Kinumpirma yan ni Attorney Magtoto at isa dito sa hinahabol ngayon itong mga kaanak kahit papaano, Kuyang Rainiel, magampanan nitong bus company yung gastusin sa pagpapagamot sa mga injured. At dito naman sa mga casualty, Kuyang Rainiel, liliwanagin din natin kung gaano maipoproduce nila yung mga kasi may insurance yan, Kuyang Rainiel. Sa initial na informasyon na binibigay sa atin ni Attorney Magtoto, 400,000 daw yata. Hindi pa siya sigurado doon pero kukumpirmahin niya sa atin yung matatanggap naman ng mga pamilya ng casualty. At alam mo, Kuyang Rainiel, ang gusto pa nating tignan ng anggulo dito is yung papaano maigagarantiya nitong lokal na pamahalaan dahil sa taunan, Kuyang Rainiel, na naibabalita natin sa ating mga kababayan na itong kalsada ho ng Chasa Road, hindi lang ho dyan sa area ng Lubao, talagang palagi ang nangyayari yung aksidente, yung road crash, Kuyang Rainiel. At isa nga dito sa nababanggit naman ni Mayor S.P. Pineda, yung pagsilip nila sa kalilaang na maipatupad yung mapaigting pa yung speed limit diyan sa kanyang area. Dahil alam mo, Kuyang Rainiel, kapag yung mga motorista nakikita nilang maluwag at maluwag ang kalsada at 4 na lanes ito, bandang huli, Kuyang Rainiel, meron kasing mga parte ho itong Chasa Road na embudo. Kuyang Rainiel, napansin mo yun kapag kayo uuwi ng Bataan, di ba? Mga baku-bakong bahagi. May baku-bakong bahagi at meron naman maaliwalas, nakaspalto. Kung minsan, mga kaibigan, doon po aarangkada sa gawiho ng outer lane yung mga ilang malalaking bihikulo. Di naman ho kaya yung mga motorcycle rider. At saka naman pag sa dulo, Kuya Rainiel, magkakaitwitan, imbudo. So, ang isa sa tinitignan ngayon kung paano maipuposisyon ito hong mga kagawad ng traffic enforcer po nitong lokal na pamahalaan para mabantayan kung saang bahagi ba nitong Chasa Road nangyayari yung overspeeding, Kuyang Rainiel. Pero nabanggit mo yung overspeeding, no? Ito bang LGU ay handa rin ipa-check yung roadworthiness naman ng mga PUV na bumabiyahe, mainly hindi lang dyan sa Lubao, doon sa point of origin, doon sa Balanga City, dahil matatandaan natin 2017 pa lang ay iminumungkahi na nga sa Senado nila Senator Grace Poe, Senator Tito Soto yung pag-check doon sa roadworthiness ng mga sasakyan. Hindi lamang sa paningin, Kuyang Paolo, kasi physically may mga sasakyan na mukhang luma pero roadworthy pa naman daw. Paano ang sitwasyon naman dyan sa kumpanya ng bus? Alam mo, Kuyang Rainiel, ang may kapangyarihan yan para magbantay ay itong LTFRB, katuwang itong LTO, Land Transportation Office, para dyan nga sa controversial na Private Motor Vehicle Inspection Center, Kuyang Rainiel, na isa sa mga binabanggit nitong mga road safety advocate, sana raw unahin, mga kaibigan, yung alin, Kuya Rainiel, yung mga public utility vehicle. Dahil sila ang may hawak sa buhay nitong maraming mananakay. Kung bakit, inuna yung private. Pero sa nakikita ho natin ngayon, na sisikapin din nating makuha yung datos ng mga kaso ng road crash. Gaano karami yung sangkot sa mga malalaking bihikulo. Ngayon na rin itong mga public utility vehicle. Gaya ho nitong bus, na ang may-ari ho itong Roadline Transport Service Cooperative. Alam mo, Kuyang Rainiel, kung itatanong mo sa akin, ano ba model na sasakyan na yan? Base ano ba, Kuyang Paulo, ang model niyang sasakyan na naging mitya nga ng buhay nitong ating mga karehiyong dito? Okay, base ho dito sa initial na datos ng PNP dito sa Lubao, mga kaibigan,
For the record ho, Isuzu minibus, ano, na may plate number na CXR488. Ang model ho nito ay 2013 model engine. Ano? Alam naman natin, Kuya Reniel, itong mga tumatakbong PUV, ano, o PUB, Public Utility Bus, madalang lang, Kuya Reniel, yung mga brand new dito. Ha? At sa pagsisiyasat na rin natin kay Attorney Magtoto, kung paano yung kaparaanan nila para ma-review talaga yung roadworthiness examination diyan ho sa 18 pang unit. Iniiwan na raw nila itong trabahong ito, Kuya Reniel, sa LTO. Kung Kuyang Paulo, gahan- no, siyasatin naman natin yung sitwasyon ng kapamilya nung ilan sa mga nasawi kung may mga natanggap na tayong impormasyon. Bukod nga doon sa sinasabi na initial na 400,000 mula doon sa insurance, ano pa yung kanilang mga hakbang, kanilang mga hiling? May ilan ba sa mga kapamilya na ilalakad dito sa korte o paano? Anong mga sitwasyon nila ngayon? Sa mga oras na to, Kuya Reniel, alam mo, lahat nitong ating mga nakakapanaya mula doon sa andun sa ospital, sila'y nangangapa sa dilim. Dahil sa kasalukuyan, mga kaibigan, na amin pong pagbabantay doon sa mga pasyente pa lang tulad po ni Mang Fredo Dolde at Marlon Rama, wala pa raw representante ho nitong Road Line Transport Service Cooperative ang kumakausap po sa kanila. At doon naman sa mga namatayan, Kuyang Reniel, katext ko kanina itong si Irene Susi, na kaanak nitong 3 pong nasawit mula ho doon sa tricycle naman, Kuyang Reniel, hanggang sa mga oras na ito ay umaasa daw sila na merong kakausap sa kanila na representante nitong bus company. Pero kaninang umaga, Kuyang Reniel, nakita nga natin mula sa lokal na pamahalaan, pati si Governor Dennis Delta Pineda, ang commitment ay yung assistance mula sa pagpapalibing, gayon na rin itong paghahanap ng hustisya dito sa kanilang mga naulila, Kuyang Reniel. Banggitin ko lang, ito'y napaalam na rin ho sa pamilya, Kuyang Reniel, ito yung mga kumpirmadong namatay dito sa tricycle naman na nasagi. Oo. Kuyang Paulo, siguro wag muna natin na banggitin yung pangalan nung ilan sa mga nasawi bilang respeto na rin. Siguro hayaan na natin siguro yung mga kapamilya yung mag-disclose. Baka may ilan diyan na hindi pa bukas sa pagdi-disclose ng ilang mga pangalan. Ngayon, Kuyang Paulo, ang tanong na lang natin ay doon naman sa side ng LTO or LTFRB, may mga sulat o letter na ba na inaanyayahan itong kumpanya ng bus para magbigay paliwanag at anong gagawin doon sa natitira pang 17, if I'm not mistaken, na mga bus unit nila? So, hindi muna makakalabas. Nilabas daw ngayong araw, Kuyang Reniel, itong suspension order. At hanggat hindi po nagpapaliwanag itong Road Line Transport Service Cooperative, ay hindi muna makakabiyahe yung 17, Kuyang Reniel, na kabilang nga itong bus na involved sa road crash. Pero sisikapin din ho natin at mananatili hong bukas naman ang ating pong himpilan sa CLTV para sa panig ho nitong operator ng Road Line Transport Service Cooperative. Pagamat Kuyang Reniel, ito raw nakapangalan sa isang individual yung involved dito sa road crash, dahil cooperative yan, Kuyang Reniel, ay naipapangalan sa kada miyembro. Pero ang pangalan daw nitong franchise na nakarehistro sa LTFRB, yung binabanggit ko, Road Line Transport Service Cooperative. Ito naman hong nakapangalan sa CXRV o CXR 488, Kuyang Reniel, kay Swederick P. Cunanan, na naka-address dito sa Ilang-Ilang Street, Acova Village, Balanga, Bataan. Pero ang pagpapaliwanag dito ni Attorney Magtoto, Kuya Reniel, kooperatiba daw ho ito. Ito para makikita ho nila ang kondisyon ng behikulo na involved, kung bakit nawalan ng control. Yan ho ang pakiwari ng mga survivor na nakasakay po dun sa minibus. At
malaman na rin natin, Kuyang Rainiel, yung resulta naman ng medical examination, nito naman hong mga medical expert na tumitingin dito sa driver, Kuyang Rainiel. Sino ba yung driver? Ito hong si Orlando Bangit. Orlando Bangit, Kuyang Rainiel, na matagumpay naman daw yung kanyang operasyon dito sa JBL, Kuyang Rainiel. Kuyang Paulo, bigyan lang siguro din natin ng konting detalye yung ating mga kababayan. Doon naman sa sinapit ng driver, nabanggit mo nga na inoperahan, sa paa ba, saan bahagi ng katawan, at ano ngayon yung kondisyon na nalabas na ba sa emergency room lang o sa ordinary room o nasa intensive care unit pa? Ang pinagmulan ng ating impormasyon na itong si Colonel Julius Xavier, Kuya Rainiel, na nakikipalitan din ng mensahe dito sa mga medical team ng JPL. So far, ang tama daw ho nito sa itaas na bahagi, ulo, Kuya Rainiel. Pero yung sagot niya kung conscious ba ito at saan na ito nakatalaga sa pasilidad ng ospital, diyan pa tayo walang impormasyon. Pero ang binabanggit lang, conscious, mga kaibigan, ito hong hindi nababanggit kung conscious o hindi itong driver. Pero sa edad pa lang niya, Kuyang Rainiel, 68 years old, senior citizen. Pero Kuya Yes, Paulo, Kuya. go ahead. Pero sa binabanggit nga nitong mga eyewitness, lalo na yung mga nasa harapan ho na bahagi ng bus, napaghalata daw talaga na sa panahon ho nitong malapit sila doon sa gasolinahan, hindi kalayuan doon sa sinalpok na waiting shed, nataranta itong driver dahil ang pakiramdam daw nitong mga nakasakay, Kuyang Rainiel, tila baga nawalan ng preno itong mamang tsuper. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo sa balita na yan, at aasahan namin ang iba pang komprehensibong detalye kaugnay nga ng naganap na holiday road crash dyan sa Lubao. Maraming salamat Kuyang Paulo. At para po sa iba pang balita, manatiling nakatutok sa balitaan dito sa CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Masayang Paskong Fernandino kay Kayungan. Payabot nin lokal kapanibala ning San Fernando, ing amano ning lugod, pag-asa, kapasalamatan, ampong kasalpantayanan, king balang metong, kalupadaring ke katamong parol. Agnanagnantayang panandaman, pagmasasyan, ing kapaskuan ketiking home of the giant lanterns and Christmas capital of the Philippines. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan. Hindi kayo tutumba sa dagdag pagkira. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhay ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay as promised. Can deliver on demand.
traffic sa EDSA. Pabayaan ko muna umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. At nagbabalik nga po ang CLTV Balitaan at sa iba pang nangungunang balita, 3 sunod na araw po na wala nang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Pampanga. Pero ang aktibong kasong binabantayan nananatili na lamang po sa 4. Pero ang Provincial IATF ayaw naman magpakakampante at pinaalalanan ng lahat, maging ang publiko, na wag muna pong magsaya dahil hindi pa nga kontrolado ang pandemya. Narito ang report. Isang magandang pamasko para sa mga kabalen ng 3 araw na walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 simula noong December 23 hanggang December 25. Sa tala ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, sa mga kaparehong araw, 2,486 ang namatay. Hindi pa kasama sa naturang datos ang highly urbanized city ng Angeles na ngayon wala na ring aktibong kaso ng COVID-19. Kaya naman ang ilan hangad ng manumbalik ang mga nakasanayang aktibidad bago ang pandemya. Ayon kay Pampanga Governor Delta Pineda, hindi dapat isang tabi ng mga kabalen ang banta ng COVID-19 kahit papababa na ang kaso. Patuloy rin umanong magiging malaking porsyento ng pondo ng probinsya ay para sa kalusugan. Other programs natin, andyan ang Balik Pinas, andyan yung food pack assistance, marami pong programa. One thing for sure, na yung pera na binibigay po, binabayad ng mga taxpayer natin dito sa province, ay napupunta ho sa tamang programa. Habang umiiral ang Alert Level 2 sa buong Pilipinas, hindi naman isinasantabi ng Pampanga ang implementasyon ng health at safety guidelines. Ang mga pasyalan gaya ng malls, patuloy namang dinadagsana ng mga tao kaya naman ang Department of Health nagpaalala na huwag pa rin ipagpawalang bahala ang regulasyon sa tamang physical distancing at pagsusuot ng face mask. Inabisuhan din ng publiko na
November 24. At ayon naman sa local IATF, ang magandang COVID situation sa naturang lugar ay dahil nga po sa mabilis na COVID vaccination rollout. Ngayon po ay pinapaalalahanan pa rin ng lahat na hindi lahat ng mga establishmento gaya ng mall ay tumatanggap na ng 100% capacity. Narito pang report. Ilang oras bago ang Pasko, magandang balita ang natanggap ng mga Anghelenyo dahil ang huling pasyente na tinamaan ng COVID-19 magaling at nakarecover na. Ibig sabihin, wala nang aktibong kaso sa Angeles City. Ngunit sa kabila na magandang balita na ito, hindi pa rin daw titaroon ng proteksyon sa malalang epekto ng COVID-19. Isa sa hakbang upang maiwasang muling magkaroon ng surge sa syudad ay ang pagbabawal ng mga face-to-face gathering sa mga residente na hindi nakatira sa isang bahay. Epektibong kautusan hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, kinumpirma rin ni Dr. Verona Guevara na simula December 17, wala nang naitala pang kaso ng COVID sa kanilang lugar. Sa katunayan daw, bakante na ang mga quarantine facilities sa City College of Angeles habang pansamantalang naka-shutdown ang mga hotel dahil walang pasyente. Matatanda ang bagong holiday season na kamit na ng syudad ang herd immunity. Gayunpaman, patuloy pa rin ang vaccination drive sa syudad na siya raw dahilan ng magandang sitwasyon ngayon. Sa pinaka-latest na data, CLTV News. Isang magandang balita naman po para sa ating mga kababayan mula sa mga nagtatrabaho sa ibayong dagat dahil bukas, araw ng Martes ay nakatakda na pong lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Migrant Affairs na tututok sa kanilang karapatan. Narito po ang report. Nakatakdang pirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong Martes ang isang panukalang batas para sa pagbuo ng Department of Migrant Affairs. Ito ang inilahad ni TUCP Party List Representative Raymond Mendoza sa mga OFWs sa anuman ang kanilang estado at paraan ng pagpasok sa kanilang country of destination. Undocumented man o irregular OFWs daw lahat ay pagseserbisyuhan ng Department of Migrant Workers habang ang mga Pilipino sa ibang bansa nandiyan administration naman ay magiging attached agency ng panukalang departamento. Ito sa Department of Labor and Employment o DOLE. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatili pong nakatutok sa CLTV Balitaan dahil mamaya ay pag-uusapan naman natin ang herd immunity target ng Bataan na kanilang nakamit nitong nakalipas na linggo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19.
Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move.
Muli pong nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang nangungunang balita. Patuloy nga pong nangunguna ang Bataan sa may pinakamataas na vaccination rollout dito sa buong gitnang Luzon. Ito nga lang isang linggo ay nakamit na nila ang herd immunity target na 70% kung saan 74% na po o 441,552 na mga Bataenyo ang fully vaccinated kontra COVID. At ngayon nga, makakasama natin si Kuyang Paulong Molino para bigyan tayo ng ilang karagdagang detalye pa para sa vaccination rollout dito sa buong gitnang Luzon, specifically dito sa Bataan. Kuyang Paulo, isang magandang balita nga dahil nakamit na itong Bataan, probinsya ng Bataan, yung herd immunity at lagpas na sila doon sa 70% target at ngayon ay nasa 74% na nga at ayon nga sa provincial IATF ay hangad nila na maging 100% ito bago bago matapos nga yung first quarter ng taong 2022, maging yung mga bata na may edad na 12 to 17 ay tinuturukan na rin ng COVID vaccine at yung ilan sa mga frontliner ay naturukan na rin ng COVID-19 booster shots. So as of today, mahigit 19,000 na yung nabakunahan nga ng COVID. Ang galing, no? Kuyang Paulo, dito ba sa Bataan naman, sa Pampanga naman, paano yung magiging takbo para ma-fast track itong COVID-19 vaccination nila dito? Alam mo, Kuyang Rainiel, ito nga ang ganda ngayon, itong inisyatibo mula ho dito sa mga pribadong sektor na kanilang pinahihiram yung kanilang pasilidad. Itong bayanihan, bakunahan na nakita natin sa mga nagtaang panahon sa unang linggo nitong buwan ng Disyembre, naging epektibo yung may drive-thru, Kuyang Rainiel, at yung mall setup pa rin talaga. Diyan natin nakikita yung without any hesitation, sabi ni Dr. Ponce, na ito hong OIC ng PHO. Talagang andyan ho yung tao at gawa na rin nitong long holiday season, Kuyang Rainiel, diyan at nabibigyan ng panahon itong mga magulang para asistihan ho itong kanilang mga anak at maipila. Pero kanina lang, Kuyang Rainiel, nakita ko dito sa post ni Dr. Ponce, na binabanggit niya pati dito sa area ng Miyabe Court. Kung di ako nagkakamali, meron din kong pre-registration dyan para ho naman dun ho sa mga nagnanais na drive-thru vaccination mula ho sa mga gustong magpa-booster shot at gayon na rin, mga kaibigan, pati ho sa mga 12 to 17 na kabataan na gustong magpabakuna. At Kuyang Rainiel, nakita dito ho sa ating pong lalawigan sa Pampanga, bukod ho dito sa mga mall setup, isa sa tinitignan at pinupuntiryan itong PHO, Kuyang Rainiel, mapakalat yung balita na yung interval ni yung booster shot na kung tawagin, 3 months na laang. Kasi nung unang nabalita natin, Kuyang Rainiel, yung 6 months interval, 'di ba? Yan ang inanunsyo ng DOH. Pero yan, paulit-ulit, Kuyang Rainiel, yung mga senior citizen ang hinihingan ho ng tinatawagan ng pansin, lalong-lalo ho itong DOH Region 3 dahil may mga ilang paniniwala pa rin, Kuyang Rainiel, na kahit sila naka-single dose, akala nila yun na yun. Kailangan ho raw, mga kaibigan, na higit ho ninyong maunawaan na dito ho sa vaccination program, tapusin ho yun yung second dose. At ito pa nga, Kuya Rainiel, dahil merong mga bakuna na sinasabi itong DOH na sayang naman, baka ito'y ma-expired, pero mga kaibigan, ito hong pagbibigay ho sa inyo ng booster shot, napakahalaga din ho nito. Lalong-lalo na yung mga kababayan natin, karehiyon natin dito sa Central Luzon, yung mga senior citizen na kailangan nyo hong ipila na yung inyong mga magulang para ho mabigyan nito pong booster shot, Kuyang Rainiel. Kuyang Paulo, nabanggit mo nga yung sa sector naman o yung doon sa usapin ng vaccine hesitancy, yung iba ay ayaw at yung iba naman ay naniniwala na pag naturo ka na minsan ay ayun na yun, sa Bataan, ayan yung kanilang unang talagang tinignan, o yung unang sinolusyonan. Kaya naman ayun nga, sa nitong nakalipas na linggo ay nakamit na nila yun, sa health officer na si Dr. Bukahan
bukod nga doon sa pagpapakita ng mga video na ang tanging ang bakuna lang yung makakakontrol nga o yung makakabigay proteksyon na dito sa ating mga kababayan, no, yung mas maiging proteksyon, no, bukod dun sa mga physical distancing, pagsusot ng face mask. Ngayon, yung mga pakulo rin ng mga provincial government, gaya na lamang doon sa Bataan, 5 kilong bigas, Kuyang Paulo, sa kada magpapabakuna. So, nung nakita nga nila yung turnout nung mga nagpabakuna o yung mga vaccine nung mga araw na yun, no, doon sa part 1 at part 2 ng Bayanihan Bakunahan, ay kanila na ring hinikayat itong ilang pang provincial government dito sa ating rehiyon. At madagdag ko lang, Kuyang Paulo, bukod dyan dito sa vaccination rollout sa Pampanga, sa Bataan, at maging sa Zambales, no? Nakuha din nating impormasyon dun din sa kanilang provincial health officer na si Dr. Noel Bueno naman, no, na sumampa na nga sila doon naman sa 50% nung eligible vaccine population. So ngayon, kahit nga holiday season ay patuloy pa rin yung vaccination, hindi lamang doon sa mga main vaccination area, bagkus doon na rin sa tinatawag na bakunahan on barangay or yung mga barangay vaccination site, Kuyang Paulo. Oo, Kuya Reynel. At kayo hong mga nakikinig sa CLTV Balitaan, lalo na ho yung inyong mga magulang, kailangan ho talagang alalayan yan. Dahil sa panahon ho ngayon ng pagdiriwang ng Pasko't Bagong Taon, yung paalala, Kuya Reynel, ng DOH, na kayo ho ay hindi raka-rakang magtatanggal ng face mask. Dahil lalo na kung sakali hong dyan ho sa inyong lugar, mababa ho yung vaccination rate, baka makompromiso naman, lalong-lalo na yung mga vulnerable ho dito sa COVID-19 na virus na maaari hong makaapekto ho sa buhay ng bawat pamilyang Pilipino. At alam mo, Kuya Reynel, ang lahat ho na kahilingan ngayong Pasko't Bagong Taon itong ating mga kababayan, makawala na dito sa problema natin sa pandemya. At hindi ho natin masusolusyonan ho ito kung hindi ho tayo mismo, mga kaibigan, ang makikitungo dito ho sa gobyerno na siya naman pong nananawagan. Ayan, Kuya Reynel, palagi nating binabanggit ito. Yung pong maling kaisipan, yung mga fake news na inyo pong naririnig na hindi na kailangan pa ng booster shot. Naku mga kaibigan, mahalaga po yung booster shot, lalo-lalo na dyan ho sa with comorbid at sa lahat, mga kaibigan, dito pong mga kababayan ho natin na ayan, libre hong naipagkakaloob ho sa atin ng gobyerno. Kuya Reynel, abangan din natin yung rollout dito sa Pampanga, dahil yung mall setup nila walang holiday dahil dyan at arangkada daw itong malawakang pagbabakuna dito sa ating mga kabalin naman dito sa Pampanga. Alright, maraming salamat sa iyo, Kuyang Paulo. At ayan nga po, yung ilan sa mga sitwasyon ng COVID-19 vaccination rollout, hindi lamang sa Bataan, bagkus sa ilang pang bahagi nga ng Central Luzon. At yan nga po ang mga balitang nakalap ng aming news team ngayong araw. Manatili pong nakatutok sa aming social media pages at CLTV36 at CLTV36 official sa aming Facebook account. At maaari nyo rin pong balikan ang mga magagandang balita po sa aming YouTube account at CLTV36. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Reynel Pawid. Magandang hapon. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng